Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Enda nga ro den drogyan nga ibasa. Dato'y pagkasalitaan iti kalman laeng nilani nga pinauluan tayo iti Balen Palace. Sagudayan nga ro ti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong name. Tanakatalo akon nga botelya ti beer. Siguro manong name adu kiti mas dao nga makakita kaniya. Addaak iti bar, resto bar, manong name. Nga umininom. Ang pulpulutan akmet kidi ada iti crispy nga bagis. Nakatalo ako na beer. Magusto dito yung lugar manong name kaputam. Nalamiis, na ulimat ko na kumangim, medyo na rin gurta at live band, acoustic band. At nasawen, nga solo na, ag gitarra, pasaray ag gurgan, sa matlag kanta. May mesa manong nimi. Ayan, padasag mamatag request ko na. Nangalak ti napkin, pimulo na ti ballpen. Waiter? Yes, ma'am. Boleh ang ti ballpen mo? Una si kama lang ti mga isurat. Dati request ko. Rata banda. Wen, ma'am. Ano ti request yun, ma'am? Dati man, and I love you so. And I love you so. Baka kahit mo mamang kumanta, ma'am. Mabali mo ti guess. Anin. Amok ti, na mahilig ak ti music and tsaka mo't kumanta. Sige, ma'am. Mabilang harad. Ay, ika nang mabati masabit. Kaya masapay pulutan. Sige, ma'am. Siguro manong name ato dagiti mas daw. Kabuta siya lang ti babae. Ngawan kaduwak. Adamat pa nga babae nga. Ada kasangsangod nga lalaki. Pair by pair. Magdidate na. Siya. Lonely. Mrs. Lonely. Hindi ko ma-Mrs. Lonely. Lonely. I'm Mrs. Lonely. Kung kunak man. Di ko hanggat, hindi malpasin yung mga kangkantayan na insaruno nga dango sa And I Love You So. Magudguduan ti kanta manon name di tsak mapupuutan nga adda nagtugaw iti sangop. Lalaki? Hey, apay ka uman ka makitable ka niya. Kaya nga dadot pa kanda nga table. Agmay may saka kami na eh. So mabaling ka di akat kaduan ka. Diyak ka sa punan ti kadua. Kayat ko tagmamesa. Tabi kami na kayat mo tagmamesa. Wala ka nang paki. Naringat tagmamesa, Mrs. Tagay man asawam. Abay, ang dakat kasto ng lugar. Kasi noon, nakurso na tayo, ang dakat iti may hilig. Kukurso na tayo ng artilangam. Napintas ka. You're so beautiful. Wait lang nga. Taugak ti basok. Awaling nga ti quartermet. Para kanya. Kasi ka tagbayad. Unsang sikat mga bayad pa, di kitinom ko. Basta kadgaduan ka. Yes, it's a deal. O sige. Request mo sa natin mga kanta? And I love you so. Yeah.
Siya gayam ni Dani, Lani. Nagraip dagi na kulap mi manong. Naimasan manong nami ti sarsarita, istorya, ken pasarag katawa kami, mayaten ti inom mi, tiyak napupuutan na kalimakon manong. Itapay lang madanong ko ti 5 nga beer. Ngagsasaruno. Medyo maulaw ako. Hey, Dani. Agmemesa kamet, iso nga sikakin siyak. Apa yung may kamadit kas tuga lugar nga agmemesa? Awang ka doang. Wano, ka. Inindiyan na ka na dyan ko, kadate mo, di ba? Awan kadate ko. Agmemesa ka sumlit ito. Kahit kumentag may mesa. Siyak malalag ko na nga. Narigat may mesa. Apeng amin. Kahit mo aman. No kahit mong imbaga. Kahit sika, apeng ang dakad to nga may mesa. Idin to tabay sa ka nga misis. Sino't umuna ka natang ang istorya? Ladies first. Okay. Nawapay nga dakid na ito nga lugar. Kahit kung iliw-liwag ti problema. Ano problema? Problema? Nakaasawak iti babaero. Oh? Kasta? Kaya di lang nga. Nakapimpindas san? Yeah, nakapimpindas ka. Tinagas ka sa dao. Hadak lang nga roden. Nga jakmat, baybayan ti bagi. Naimasakmat. At ano kasta nga ag-sex kami ni mister ko. Nagimas ka kung kunanawat kanya. Palubusak mat. Anya man, kaya't nakanan kanya. Kat ipalubos ko. Numangan, mga anak mat. Mas dawa na. Tasampay lamap na kanya. Dahil dyan di may katlo nga inaramid na. Edida mo, nagpakawan, yung magana nga sananton mo ulitin. Inulit na. Natugtalak manen. Nagpakawan, nagkari, nga dinanton ulitin. Inulit na manen. Maulit-ulit. Nakasumat ti pa, nakaulit-ulit ka pa, nakasugat ti puso. Nga mapay nga aramid na ngamin. Kinawan ba't pagkurkurangam. Gapot talagang aramid na. Nakaasawak ti babaero. Noamok la ko ma. Noamok la ko ma. Baka mat no, naimas ka ko na ng oresan mo. Ano saan? Kahit mo ti panagnak-cooking ka, naimasak? Shh. Di ka guta. Kasano kung mga may panagnak mo? Di ba dasan nak? Pagkatawa ka, ano ka gangaw? No kayat mo? Ibagam din sa anak ka naimas? Naimasak. Nga magsapsapul na tadya asawak, sapsapulan ng tinaim imas. Nadala nga rodan, na adak lang nga rodan nga naimas, agsapul pala sa bali nga imas. Uno, estalyo nga lalaki, nga no kalayon nga marunggay kat makauma. Kasta di, han? Saan nga papada amin nga lalaki? No adda baero nga lalaki? Addamat lalakero nga babae. Nitikat mo sa patmatan na. Guwapo di ba? Yeah, guwapo ka. Very neat, panagar-arawat mo. Macho ka. Imamam ka di. Nagpadpalo sa ti problema. What? Kahit mo nga sawan? Naglalaki ni misis mo? Yeah. Awamatan mo kapag kurkurangak. Tanog sex kami. Nakalalaing ka.
kuna namat kanya. Hawanin sa punan na kanya. May tayok-tayok ko. Ori lang mamin lima. Sagbay agkwak. Maman lima minsan. Yung ti makas dawak. Nuapay pa lang agsapol ti sa bali nga lalaki. Adadang siyak ti masaktan ta lalakit ka na tao. Awa mading aramid ko no aping aramidan na. Nagbatbada at sungbat. Siyak nakaasawa ak iti babaero ore adda ak. Sika nakaasawa kat lalakero ore adda ka. Di ba? Nagpepeso. Talagang nagpepeso. Sana kagangaw. Namin na dumating nga panggap ko tagibalas. Tsaka mo. Takas na tsak maitured. Gagaramit ak matitibasol. Di balsam mo yan. Takas na kumawin taramida ke. Apay iso lang may mayat? Apay iso lang may mayat masaktan? Maramid kuman. Di adadakin ka. Sika kumat adadang agaramid. Saan nga babae, di ba? Huwag. Bahalas. Okay. Ituloy tuminom. Ituloy ito tagpulutan. Sa tanto padasin no talaga nga naimas ka. Oy, angaw ko lang na siya. Ha? Api nga saan nga balsan na kita asawa ta? Ha? Api nga saan man na padasin dyan ramidan da? Tap no may bagata no anyat sungbat ti apay. Kayat, uminom lang ti kahit ko. Kaya nagpulutan. Kahit ko pa nakaadukan. Kahit ko pa maudi ito na. Nasta kahit ko pa sige. Tos. Celebraran na ti managam-amutang ang padpada tatigasat na malipliputan. Padasan naman nga liputan ni ida. Kasalasan ko nga napupuutan manon nemi dagiti pasamak. Gapo nga ron, siguro manon nemi ti arak gabutan ang parte ko. Napuutak manon nemi at atibayan na ni Dani. Iruruar na kiti bara. Sana inlogan iti kotse. Kalpasan na nakaturugak gabuti lamay isti aircon ti kotse. E di makariingak manong nemi rumrumansaan nak ni Dani. Oh, gusto ti ko nam. Naimas ka, Lani. Ha? Apay nga wanin ti arwatak kinuris ka. Ay, sa tinutayan ta? At ti hotel. Ha? Dani, diyak kaya tagaramit. Dani. Dani, ha? Dani, Dani. Manong name jak kayat ko nak nga makapagked-kedak ka di pa'y nga ron. Babaling ko kumat nga idurun-durun kuma ngam napigsa ito nga lalaki. Idurun-durun ko kuma tapno makarok atak nga maganasak met ti parang karamkam na kaligiti mansal. Mansanas kumanong Dani. Oh my God. Nalalaing kang nilakay ko. Naimas kamit kundi bakit ko. Ha? So, mas dawak no ape nga. Pasukutan na kamay lang nilakay mo. Nag-imas kang banglo ka. Dani. Dani, bang iba ka. Sige. Balen-bales. No maaramid niyo. Kasta. Dani. Yung pababanan ti ulo na manong nemi ket man madamana nakangkanen manong nemi. Tinaidasar nga tilapia. Sep-sep-sepan. Dani. Nagbayat, Dan. Galing mo. Kore ko la isurot ti patong ko nakasta.
Gusto mo tararamidin ti asawak na nalalaing ka. Oh, dadala ko man ti agasawa. Oh, himapi nga ta. Nga dapat na pangisukotan nila kay mo ken ka. Ay, nibagit mo ken ka kunak kuma. Kat naglaing ka, Dani. Oh, Dani. Oh, Dani. Mampana ko, Dani. Oh, Dani. Iti pa nang isarasarek na panagkuti-kuti ti dila na manong nemi isot na kaarusan tirik na kat data mo na nga panagparwar ko. Dahil lalaing. Oh, inulit-ulit naman yung manong nemi sinapsipan sana insarek pa rin ti dila na sana pinagkuti-kuti. Oh, wow. Dani. Oh, naglaing ka, Dani. Si Kalauan ti asawa. Dani. Oh, mapanak manindan. Oh. When manong nemi nalaing met ti asawa kunak ngem nalalaing ni Dani. Kunak lanon lakay kon ti asawa kon ti kalalaingan ngem addapay lagay mas nalalaing. Ngem api nga ta nga sumapol pa lang di misis na ito sa bali nga lalaki. Dito nalaing met dito nga lalaki. Uwano na yung imas ka di. Nalalaing ka di. Di kiti makuna nga ag-perform iti illicit affair. At naman na iti barukong kumanon nemi di kiti bibig ni Dani. Kastaon naman iti panangkarimkim na kanagiti mansanas ko. Kastaon naman iti panagasok ko. Aging kanarik na akon manong nemi nga kayat nang nga ibiyat tipanan nga tiyakpay amuno kasanumot ti katakkel na. Hindi sarek na. Aray! Oh! Apa yung nagaray ka? Nagtakkel. Dani, hindi kasta katakkel na. Apa yung mga alam pa sa bali ni bakit mo saling ay supet sa sudem. Ugali na nagyay. Uwari mapnekan kanyak, agsapul pa lang. Takas na nga ron ti aramid na, aramid da. Kas mo kinilakay mo. At nadagiti puli, nga babaero, kada lalakero. Basta una yun ti panang gusod-gusod na manong nemi ti kuweba. Basta una yun manong nemi ti panagalisto na anak manin ko na kinayat kitak ni Daddy Daan. Oh, Daddy, oh. Saksi mabat manong nemi. Iti may kapate na gondawan nga panakaaros ko. Nariknak, dagiti nakabarbara pimsuwak, indayas, ni Dani ito nagtikweba. Nga adda manong nemi anakariknaak, iti sensation panakaitayok-tayok panagpalangatok. Oh, Dani, kaslay takla nga makaraman. Kinunakpay din man. Thank you, Dani. Warag lang usawan. Thank you. Sikala ko man tinagbaling nga asawa. Wari sika. Sikala ko man tinagbaling nga asawa, Lani. Tiyak mat among aming nga puli. Di misis ko iti lalakero. Kasi diya matiramid di nanay. Kadya ama na ngay. Kas kanyak, malipliputan. Siguro kas tamat ti puli, ti asawam. When, sudang nagkakapsat. Aramid ta. Nakabasol tamat din. Binalis na kita asawa ta. Yung magkuri ka. Kasanunod jay asawam ket isot babae nila kay ko? Ha? Ganun no kasi jay. Ano nagang gatit asawam? Nagan ti asawak? Dexter. Dexter? Uy. Among kandinuan niya ti nagan ti kabit ti asawam? Tsaka mo. Dexter.
Ita ka diladawan iti texter kang ka. Diya kaya't nakagaan diladawan iti wallet ko. Kaya iti cellphone ko. At ipakita kang ka. Kino na naman na imikit bimangon. Inaala na ti wallet na. At inruar na. Dito ka dito asawam? So, abad na ladawan ti asawa kang ka. Naala kiti wallet ti asawa. No kasta, ti lalaki ti asawak ket asawam. Ti babae ti asawam, asawak. How coincidence. Balin-banes, di ba? Ngayon yung resulta ti amin. Resulta ti amin. Saan ko na kayat ti asawak? Kalpasan nga naman mo ka. Kanadan na pasama ka na ta. Katsi ka. Kahit mo ka di pa iti asawa. Tsaka mo. Di mo pa yung sinulsud no ang anak ko. Tanak mo? Nadaduwa. Yung bagtanda ni mama. Sud mga ayawan ka nakwada. Suk kabalay mi. Katsi ka. Ada ka din ba nagputot mo iti asawa? Dito pagpindasan na tawan eh. Awan ti mapiktaran. Ngayon tagbaling nga resulta reto eh. Numaamon ti asawak nga binalas ko ni Suna. Saan ka di nga dadala nga ramitan na ti amin? Katsi ka. Numaamon ni bakit mo nga binalas mo. Anya nga tatpapasama. Amuan tanto. Nukas pagarikan tamamuan ti amin. So halani. Sala ko mga dadda ito nga nabi. Kanig na sumarsaro ng tupay nga nabi. Kaputay tapay kat. Marignakon nga ipatpatek ka. Ipatpatek ka. Oh, Lani. Lani. Di mo ko na yun nga. Yeah. Umay ka doang harikos. Mabalinta pa yung ipitlo. Mabalinta pa yung uri mamipat. Aging nga kaya ta. Aging nga nga danto pala rumuan. Oh, Lani. Oh, Dani. Lani. Dani. Lani. Dani. Oh, Lani. Oh, Dani. Manong nemi bigatan iti agawi dak dito'y balay. Naala ni Dani ti number ko, kastamat ti number na. Na mabalim mga pagtinawagan. Ni mama manong nemi ti nang ilukat ti ritaw. Nagkapkapwam. Apay nga talat sangbat mo, ha? Nabarak imiyan kiti may sagayim ko, mama. Imiyan. Wan ma. Kumusta na kinubing? Anda pa yung nakariing. Katsi ka. Kapayak lang, ma. Sak maturog. Awan turog ko eh. Noong napagkaimyan iti gayem mo, apay awan turog mo. Nagsasarita kami. Sapo. Kaano pa yung maramit mo na ito, Lani? Tultulatin maten ti asawa. Ano kayo ito sawan? Tultulatin sa maten. Gapo ka dito sa nga sumarding di asawa mo agbababae ka naglalaki ka maten? Awang pulita yung kasta, mama. Uy, nawang pulita yung kasta. Natin mo, baka ada na kasulisogam. Pudno ka kanya. Binalis mo ka di maten ti asawam? Ma? Maramit ko man. Saan nga datat solusyon ti problema iya? Ad nga sika ti maabakan. You're a loser. Tapos nalibliputan na ka ti asawam.
kalpasan nagbaling kamatan nga narukit, manglilipot kamatan. Tanaramid mo ka din? Nagbaturog ba ba? Sungbatam sa sao. Sungbatam sa lusod ko. Naaramid mo ka din? Nabarte ka kamin. Nga dito ka, siguro tika po na naapay nga. Nitulog ko ti amin. Kita sino dito nga lalaki? Amuna ka din si asawa ka? Si asawa mo ti Soda. Hanya? Mamati ka di mamano yung bagat. Nga ti kabit ti asawa. Kahit iso ti asawa. Pinakadenak na nagpatnang. Anya? Gusto nga paiso mama. Pauunayin. Kahit mo sa wan, kabit ti asawam. Ti kabit ni Dexter. Kahit ada asawa na. Wan, patpado da nga asawa na. At dapat asawa mi kanidani. Nga ti asawa mi, kahit iso da nagkabit. Iso ka nagkabit kayo matayin. Balas. Pauunayin lani. At dalang ragdakkel na problema. Ninayon ang paita sa bali problema. Manong naimi before pangal daw nga nagriingat. Awan di kita anak ko tanapan na orad nagbasa. Iti sumangpet ni Dexter na sawa. Nadalos mat, karigdigos naman. Dikat kahit nasawan. Ada nagtikusan na sa nagawid. Dakagayam. Kinunak. Dalaw may ko alain. Sakit balag sublit bisita. Imianam. Sa lutsud mo ganti pa ilain. Sa gamit lang makasugmat sa lutsud mo. Imiyang kay di babae mo naman ito kat oras ang gustong bata. Irene ka di tinagan di babae. Nga dahi nga Irene kat ti asawa na agnagan iti Dani. Kapaya mo, namamok di Dani Drabi. Rimuanak madrabi, panak iti bar, resto bar. Kadigag padpada kami nga. Kahit na ti uminom, tapos may liwliwag na, may liwliwag mi ti problema. Nagkainuman kami. Dexter, damukit saan ko maaramid. Ngam na aramid kon. Tiyan niya. Bilanes kan. Nagpatpad na, nagpapas kami kay ni Dani. Nga asawa ni Irene kakabit mo. Nya! Na, sige. Sige, dagaran na. Ang kagang ang kastala ni. Anak kagang ang nagpepiso. Nakarabanak mo din sa bali nga lalaki. Among kadi nga dakdakkel ti kukwa na. Among kadi nga nalalay isurang ng tisika. Kung na naman kanyak na imasak nga amang yung ti asawa na. So, balin-balis laeng. Dexter. Ana, sige, pungtot ka. Nagpungtot ka. Gabutan na sakit, di ba? Ibabaw yung timagam. Agang-angaw ka laeng. Saan mo nga maramid? Wen, saan ko maramid? Kunak hindi. Ngam ka po ti arak. Nagdakil gayam ti maitulong ti arak. Tapno agbaliw, tirik na ti tao. Maaramid na, no nabartek ti ba isang tao, kat maaramid na ti na ako mamaramid. So I'm sorry, Dexter. Saan nga mabawawi pa iti amin? At damat din nakaraman kanyak asabaling ang lalaki. Ah! Sige, alala, ag-high blood ka.
Ala, maatake ka. Tano matake ka. Mabalo ak. Di takambatin kayo ni Dani tagdan ng kasagasaw. Sumartin ka! Sakit ka nga. Sumartin ka kurakit. Ano nagkatawa? Pimampano nga din na oras ti asawak man. Kasladyak pa lang pa dyan man. Dakil abasol din naramid ko. So ang pagpakawalag kanya po Diyos. Yung dakil mo tinitulong na tinapasama. Tapno masaktan mo, nagitirumbeng masaktan. Sinanak na sinanak. Nga ori nga tanong kaya't mong tagbalbaliw. Saan nga mababawi pa ti amin. Naman sa akon, ti sagrado akasarta. Akas iti kabayag mo nga namangsa. I'm sorry, Dexter. I'm so sorry. Tinawagan nak manunaymi ni Dani kinumustahan na. Imbaga kayang kuha na manunaymi nga naibagakon kini Dexter. Nga dan napasamak mi. Imbaga kayang kuha na nga stoon iti pungtot na nga pimanaw. Agpadpada talani. Hanyo tikin mo soon. Itay pa'y. Itay mo't nga nagsarita kami. Kina Irene. Inanugot kumat kang kuhana. Nga naaramid kumat kang teramidan na. Nga ti asawa dya kabit na ket iso. Iti kinaduwakbad. Idirabi ko na. Kanang trekson na. Stawan na matipungtot na. Pimanaw met. Nagsinarak ka talaga iti duwak? Siguro. Iso mabalinta man nagsinarak. Tundrabi imanin. Same place. Apa yung mapantapay lang sadyay. Dito pa lang diretso ito hotel. Mangalat-alat ng tinuman kan pulutan ta. Sige. No, dati ko na. Sige. Di makadakas manong nimi nagsasaruno kami. Kaslasana ka mamati. Nagsarding ni Dani. Abay. Malasing ko ti sasarunan ta. Ti asawak. Ha? Ti asawak mo dayay. May mesa nga hotel. Baka agabay ti kwarto tayo. Kaya agpapalumba tayo. No. Umakarta lang sa bali. Mabanda sa baling hotel. Dahil makatuloy din. Tabaki sabay tayo. Saan? Kaya. Man. Eh maganda nga gaabay tayo ti kwarto. Tapos nagpapalumba tayo. Mekan. Saan? Kaya. Kaya. Babanda lang yun sa bali. Ganito sa bali nga hotel manunimi dito yung manan nga naulit tikas tinaramid mi inidamo mi kanitani. Kalpasan ti mo nga rikos man nung tinawagag ti number ti asawak. Hello? Siya at sa anak makadisturbo. Liplipasyo. Yung bagag tinagan ti hotel manunimi. Apa nga mom? Nasarunod na kayo? At dahil mo ito nga hotel? Doon kayo mo ito nga Dani? Sabi nga yung patuloy. Nabang kami sa bali. Dexter, nakadesisyon ako. Ipanaw ko dagit anak ko. Kanagdan na kami kanitani. Oray niyo't araramidam. Saan ka nang maawat pa yun? Amo ka din ako maawat. Diyan balay nga pagigyan ng taita, pasubli na tulangan. Wala tabasit man tinaha. Nay, kapat nga kwarta kita itang balay. Intun bigat. Di nakamton masangpatan kalag iti ubing. Kadwami ni mama, iti balay. Nagisangpat mo ito ditahan.
tikabit mo, well, datakin ka. Yung pasublian na to. Kada kami kanidani, da kami matintagyan iti balay na. Gabuto yung baga na kanya. Isina na papanahon na kanong tumatenta asawa na. Kasta tinapasamak manong nemi kasla change partner. Saan nga kasla, no di kat, talaga. Di asawak manong nemi ng asawan ti sa bali. Nga di asawak ita, di asawak ita, ket isut asawa, di dati, wano isut dati nga asawa, di kabalay ni Dexter. Manong nahimisan malakayat, ni mama tikas to yung mga paspasamat. Ngem, makita naman, tiragsak mi. Tiragsak ko. Nadyak pa napadpadasan na ito nga ragsak, iribayat, iti panagadan nami kay ni Dexter. Naragsak man manong nemi, dagiti anak mi. Takang kanayon da amakit kita, timbilang dabe kaduwa nga ma. Kaslawa na punos, iti naglabasan mi kay ni Dexter. Ni ay ni oy, di na pa yung makumustahan, dagiti putot na. May baglaki din, tana siya at unahin dani. Timbilang na, nga puddo nga nagtaod kang kuwana, dagiti tuwang anak ko. Duwa ka mga susweldo manong. Kanadamat, panakabagi mi, agsipod ta, nasikukan na. Nagbali nga talo di tanak mo. Irin to, manunemi, tada Dexter, kini Irene, handan to kano, anda kano agkasurutan. Tapos na rin kano tumawag ni Irene, kini Danny, ngayon samad ng kaskaso ni Danny. Kas tamat terarami din, manunemi, ni Dexter kanya, ngayon saan kumit ng kaskaso. Kahit ng asawan, agbababawi di kiti dua, nga lalakero ken babaero. Ngamda kami, nga biktima, kahit saan kami nagbabawi. Gabutat talaga nga kami tinaikari, titunggal may isa. Dilayangan panakaanal, ti kasarmi, ti asawa, ken ti asawa ni Dani, ti kurang na. Tapno maramid min tumaten, tagkalaysa, tapno agbaling nga legal, ti relasyon. Nointon ka no, ang pasamak na ita, manong nemi, jak tulamo. Dito nga ro, ti pagkabuklan, ti pagkasaritaak, nga jak tupulos malipatan, manong nemi. Ngayon nagminimburay, iti dito yung programa, kaya nagyaman naklaunay, ti anus mo, nga nangurnos, kaya nangibasa. At sabi ko mat, ang damat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, kaya nagbuya. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Lani. Thank you, Kenka Lani. Thank you, managsurat. Balin Vales. Sagsisinukat.